Naku, ang dami naman laruan dito. Oh. Pwede ba akong maglaro dito, ha? Oo, basta ingatan mo lang ha. Oo, ingatan ko. Sandali ha, kukuha pa ako ng mga ibang laruan na papakita ko sa'yo. Sige. Sandali ha. Ang dami oh. Ako? Ano pang gagawin ko? Baka magalit sa akin si RR. Hindi na niya ako pahiraman ulan na laruan. Naku. Alam ko na. Mag-iimbento na lang ako ng kwento. Tama. Ganun na lang para hindi siya magalit. Oh, Ricardo. Ano nangyari dito? Bakit mo kinalit yung mga gamit ko? Hindi ako nang gulo niyan. Eh, sino pa? Di ba ikaw lang naman nandito? Kasi may dumaan na malaking elepante. At dahil sa laki niya, tinamaan niya yung mga gamit, kaya nahulog, oh. Elepante? Wala naman ako nakikita. Hindi ako naniniwala. Hindi pala. Lumindol pala ng malakas na malakas. Kaya bumagsak yung mga yan. Totoo ba yung sinasabi mo? Totoo. Hindi talaga ako nagkalat niyan eh. Alam mo, Ricardo, masamang magsisinungaling. Alam mo ba kung anong nangyayari sa mga bata nagsisinungaling? Ganito. Yan. Nakikita mo ba to? To si Pinocchio. Sino si Pinocchio? Makinig ka, ha? Noong unang panahon, merong isang matandang gumagawa ng laruan. Siya si Mang Geppetto. Wala siyang anak, kaya palagi siyang malungkot. Pero may ginawa siyang isang laruan na parang tao. At ito ay pinangalanan niyang Pinocchio. Gustong-gusto ni Mang Geppetto si Pinocchio at dahil wala nga siyang anak, naawa sa kanyang isang diwata. Isang gabi ay dumating ang diwata at binigyang buhay si Pinocchio. Anong gulat ni Mang Geppetto nang paggising niya sa umaga ay nakita niya si Pinocchio na buhay na parang isang bata. Tuwang-tuwa siya. Pero si Pinocchio ay may isang kapintasan. Siya ay mahilig magsinungaling. Kapag tinatanong siya ni Mang Geppetto, ay laging kasinungalingan ang sagot niya. Kaya't naggalit ang diwata at si Pinocchio ay pinarusahan. Humaba ng humaba ang kanyang ilong. Sising-sisi si Pinocchio sa mga nagawa niyang kasinungalingan. Kaya humingi siya ng tawad sa diwata at nangakong hindi na siya magsisinungaling pang muli. Pinatawad naman siya ng diwata. Kaya ibinalik ang ilong niya at magmula noon ay ginawa na siyang isang tunay na bata. Ngayon, alam mo na dapat talagang hindi magsinungaling. Naku, Ricardo, yung ilong mo, humahaba. Ha? Umahaba na ba? Mahaba na, ha? Hindi, nagbibiro lang ako. Pero kahit hindi humahaba ang ilong, talagang masama magsinungaling. Hindi lang naman kapwa mo ang niloloko mo eh, pati ang sarili mo. Tsaka ito ang maaaring magdala sa'yo sa kapahamakan. Aaminin ko na, kasalanan ko ang nangyari. Dahil sa kalikutan ko, nagbagsakan tuloy yung mga gamit. Kasalanan ko talaga. Di naman pala eh. Patawad ha. Galit ka ba? Hindi naman. Kasi, inamin mo naman eh. Tsaka humingi ka ng patawad. Ang mabuti pang gawin mo, tulungan mo ako mag-ayos ng mga to. Sige. O tara. Ay, salamat. Buti na lang, hindi nagalit.